Ayan. Ala. So, ito nga. O, tignan nyo. Tingnan nyo ba? Hello guys! Welcome back to my channel. So, it's been a while since the last time I uploaded here on my YouTube. Maybe some other time, I'm gonna tell you the reason why. But today, we are going to unbox this mystery box from Shopee. So, hindi siya mukhang box. Naka-plastic kasi siya, oh. Pero parang may box siya sa loob. And it's just small. Actually, galing siya ng China. Just make sure na kung bibili kayo online, i-disinfect nyo. Ito, na-sprayhan ko na siya ng alcohol. So, it's okay na. So, matagal na ako nakakapanood ng mga YouTube videos about unboxing since last year pa ata, when I became active sa YouTube. And ang daming parang hindi ko lang alam kung clickbait pa yung mga yon. May mga nakakuha ng phones, laptops, mga ganun. In-order ko to parang 2 weeks ago, and since it's actually from outside the country, parang it took like 2 weeks bago siya makarating dito. And kararating niya lang yesterday, and I am not so excited kasi nasyaka ko kasi ang late niya for 600 pesos. Meron dong mga parang 90, 50, 100, 200 mga ganon. And this one is 600. I hope na hindi nasayang yung pera ko. Ano ba yung maingay sa labas? May nag-a-announce ata. Ayan. May mga nag-iikot ng naghahanap ng mga sirang cellphone. Papalitan daw ng planggana, ewan ko, or if i-fix, I'm not sure. But anyways, pasensya na guys. So, eto na nga, bubuksan na natin. Titingnan natin kung anong laman na itong mystery box na to from Shopee. Meron din mga mystery box sa Lazada, pero hindi na ako fan ng Lazada right now dahil dun sa mga bad feedback, tsaka dun sa mga videos na kumakalat sa Facebook or sa mga social websites na kung ano-ano na lang yung pinapadala nila. So, yeah, binabash ko ang Lazada. Not really, it's just an opinion actually. It's just an opinion, sorry. But yeah, for now, I'm really a fan of Shopee. And every time na mag-order ako ng kung ano-ano, mga pots or ano tawag doon, mga basta kung ano-ano, yun na yun. Okay, so bubuksan na natin to guys. Tingnan natin kung maso-surprise ba tayo or madi-disappoint. So sobrang liit niya lang. Buksan natin. Kaya hindi mo na gamitan to ng gunting. Ayan. So, ayan. Ba't ganon isang box lang? Isang box lang. I mean, isa lang yung laman niya. Ewan ko lang kung meron pa siyang laman sa loob. Pero mukha siyang JBL headset. Nakikita nyo ba? Tanggalin muna natin yung bubble wrap. Bubble wrap. Ito. Kala ko naman, katulad dun sa mga napapanood ko na sobrang daming laman. Ano kayo naman? Ay nako. Pero kung JBL headset to, hindi na akong kahit madi-disappoint kasi mamahal ng mga headset ng JBL. So, feeling ko worth it naman yung price niya kung headset lang to. Pero, ano ba yan? In-expect ko pa naman dami-dami kung may share na items sa inyo. Tapos, iisa. Ano ba yan?
Excited naman din akong buksan. Akala ko ang dami-daming laman. Ayan. Ala. So, ito nga. O, tignan nyo. Nakita nyo ba? So, JBL by Harman. So, Bluetooth headset siya. Well, usong-uso naman yung Bluetooth headsets ngayon. Pero iPhone yung gamit ko eh. Pwede ba siya sa iPhone? Ay, naku. Ayan, naka-plastic pa siya so ibig sabihin hindi siya gamit or second hand. Oh, ganda! Ayan. Oh. Diba? 600 pesos. Check ko later yung yung totoong price nito. Charot. So siguro walang bumibili. Charot. Kaya nila pinamimigay. Paano ito buksan? So ito yung lagayan niya. Ayan. Kikita nyo ba? Tapos may ganun pa siya. Ayun. So para siya. Oh. Ayan. Kita nyo ba? Ito yung lalagyan niya. Pang charge. Pang charge sa Bluetooth headset. Wow. Nakakatuwa naman. So ito siya. Ito yung left. Ito yung right. Ayan. Parang ang laki. Parang ang laki. Paano ito bubuksan? Paano siya i-on? So, tignan natin ha. Dito daw yung left. Ito yung left. Ayun. So, nagcha-charge siya. If I'm not mistaken, kasi kulay pula. Usually, pag kulay pula, nagcha-charge. Pag blue, full charge na. So, ito. Tapos, asan yung... ito yung connector kung magcha-charge. Tapos, meron siyang yung parang silicone na pag kunwari nasira, nalaglag yung sa sa headset mismo, pwede mo siyang palitan. Meron siyang 4 na extra. And then, ito magkaiba ng size. So, sabi ko kanina, parang sobrang laki niya. Hindi. Sadyang yung headset talaga yung malaki. Nagcha-charge siya. Yung palitan. At meron siyang manual. Yan. Ito nyo. Oh, may manual siya. Okay, so paano siya bubuksan? Nakalagay ba dito? Easy pairing connection. So the earphone is taken out of the package and placed in the charging compartment. The earphone is charged and activated and then the red light's on. Okay, so yun yung nangyari. So the headphones are taken out of the charging bin. The host red and then blue lights alternately flashing. And the blue light slowly flashing. That is the pairing of ears is successful. Open the Bluetooth, search Bluetooth name L2, click connect. Okay, so meron tayong extra phone dito. Itatry natin dun sa Samsung Galaxy Edge. Yeah, eto. Okay, so ang lobat pa ata to. Lobat ba to? Toots lobat ba to? Lobat.
Pinatay mo? Okay. So, hindi siya low. Ba't kaka-charge ko lang ito kanina eh? Okay, antayin lang natin siyang mag-on. Ayan. Oops. Wrong, sir. Ayan, nagbubukas na siya. So, by the way guys, ilang buwan na ako hindi pa nagpapagupit. Simula nung March up until today. Ayan. Gusto ko siyang ipakulot ulit kasi feeling ko mas bagay sa akin pag kulot ako. So, hindi ko pa siya pinapagupitan. Okay, naka-on na. So, sabi, ilabas daw natin to. At, ito, sabi red, blue, pero ito parang puti yung lumalabas. Kita nyo ba guys? Ayun, red. So, hindi siya blue. Ay, hindi. Parang siyang light blue something. Ewan. Oh. Anyways, ilabas na natin siyang dalawa. Tapos, sabi... Oh, may naghahanap. Wait lang. Okay, pasensya na kayo guys. Mayroong ano... May namamalimos. Hindi. May pumunta dito. But anyways, tuloy na natin. So, ikakabit ko na to. Ito. Ayan, right. So, dito. Parang ang laki-laki niya. Oh. Ito niyo. Ang laki-laki. Ayan. Tapos, sabi, buksan daw yung Bluetooth at hanapin daw yung L2 something. Ayun. So, lumabas siya. Ayun. Okay, connect na natin. Bluetooth pairing request. Okay. So, ba't parang yung left lang yung tumunog? Okay, siguro ito lang. Try natin mag-play ng music para malaman natin kung gumagana ang dalawa. Connecting pa siya. Ganda ng tunog. Oh my God, ang ganda ng tunog. Nakakatuwa, ang ganda ng tunog. Ayan. So, ang ganda-ganda ng tunog, promise. Oh naman, nakaka-amaze. So, di na tayo lugi. Well, let's check the price kung hindi nga tayo lugi. Ano ba ito? Ang hirap na ma-identify nito kung alin yung right tsaka left. Yun. Ayan. So, balik na natin. And, let's check the price. Ano nga ba to? Ang pangalan niya ay JBL Wireless Headset by Harman. So, saan natin siya i-check? Sa Shopee? Pwede naman siguro sa Google lang. Check natin sa Google. Pwede nga kakilong ko. So, JBL Wireless Headset. Wireless Headset. Bluetooth. Yeah.
siya? Ano bang version to? Ang dami naman palang ano. Ang ganda pala oh. Ngayon ko lang napansin. Pwede din siyang gamitin while on call. At pwede din siyang, or I mean, 24 hours yung battery niya. Wow, nakakatuwa naman. Pwedeng pang, wow, nakakatuwa nga siya. So, ano ba itong ano nito? Ayan, TWS 5.0. Yun na lang hanapin natin. TWS 5.0. Search natin yan. Asan ba siya? Hindi ko makita. Ay, nako. Asan ba siya? Price. Check natin yung mga price. Prices. Philippines. Saan ba yun? At to. Kita ko na. Ay nako. Hindi ko talaga siya makita. So, yan. Ito yung price. Pag nakita ko yung price, ma-amaze talaga ako. Kasi ang dami nilang products dito, as in. Ngayon ko lang nalaman. So parang ito ba yun? Ay, hindi ganyan siya. Yan. May nag-a-announce na naman. Hindi ko makita. Paano ba malalaman dito? Kung anong version to? Ha? Talaga siya makita. Ito ba siya? Hindi siya yun eh. Tapos pa-check mo nga to saglit. Hindi ko siya makita eh. My God, di ko makita. Ang dami oh. Ang dami ng products oh. Pero di ko pa nakita yung kamukha niya. Wait lang guys. Okay, so ayun na nga guys. It took us a while to check the price of this specific product. And we found out na wala siya sa Pilipinas. Parang nasa ibang bansa lang siya. So, nag-check kami sa Google and may nahanap kami. Parang 800 rupees, Indian rupees siya. So, mga nasa 530 siya. So, sa paghahanap namin nung pangalan na itong item na to, it shows na compatible pala siya, or we found out na compatible pala siya sa Apple device. So, yun. I'm gonna check later kasi nga ginagamit ko yung phone ko sa pag-video ngayon. So, hindi ko siya matry. And so, yung pangalan nitong device na to pala is TWS-L2.
JBL product from other country. So, yun. So, tanong, nasatisfy ba ako dun sa product? So, I think, oo. Disappointed kasi in-expect ko madaming boxes or madaming items na madami akong items na ipapakita sa inyo today, pero parang isa lang. So, hindi, yun. So, yun lang yung part na na-disappoint ako. So, yun lang guys. So, what do you think about this video? Just comment down. And, don't forget to subscribe and click the bell button para updated kayo. So maybe this is the start for me to go back on uploading videos sa YouTube. It's not because I needed it, but I think it's fun. And ang dami kasing nag-upload na ng mga videos ngayon. Gusto ko lang din mag-upload.